Happy 3rd anniversary, Ozonmed Bacoor! And here with me is another patient, a beautiful patient who has been with us for three years here and testified the goodness of God of what had happened to her, no? Sister Patricia, yan. Yeah. Glipo. Uh, magandang araw, Doktora. Na-overwhelm ako kasi <laughs> ang saya ko na makasama ka sa ganitong interview. Yes. Uh, sobrang thankful ako, unang-una sa Panginoon. Siyempre po, pangalawa, sa'yo na isang instrumento, magandang instrumento talaga. Uh, si, uh, talagang is. ang Panginoon ang nagbibigay ng lahat ng magagandang bagay para sa kagalingan natin, lalo na sa mga pinagdadaanan namin. Kaya, ma, ma, hindi lang kami mabuti, mabiyuti talaga. Talaga, oo. This is another breast cancer patient po, ano na, ang ganda ng istorya niya. If you just draw back on the other ano po natin ng testimony, we just have to really give back the thanksgiving to the Lord every now and then. Ano? Every minute nga, sabi ko, every minute of our breath should be a praise and gratefulness to our God. Kasi siya yung nagbibigay ng buhay sa atin. Although yung mga iba talagang, ano, yun nga, ano, patawarin kami ng mga doktor na nagbibigay ng taning. Kaya tigilan na po natin yung na pagbibigay ng taning kasi It's the Lord who holds the life, no? It's yeah. the whole, it's the Lord who holds the life. And see what happened to you, no? Yung yes, no, family mo no, no. during that time ng COVID natin, yeah. nalagang history na po ito, no? Yeah, oh, po. Siya yung may cancer, na supposedly siya yung pinaghanda ng pagkain. Oh, po. Nangyari, yun nga ikwento mo nga ng konti yung sister ano oh, and po. how the Lord have helped you and uh you know um put you into the kind of position na talagang kitang-kita mo yung kamay ng Panginoon, ano? Opo po. Opo, Doktora. Kasi sa una pa lang po ng uh, pagpapauson ko, ramdam ko na sa sarili, sa katawan ko na malakas ako. Talagang kiniklaim ko na po yun. So, dumating man po yung talagang disaster na, sabihin na natin talagang disaster kasi po lahat naman ng tao nakaranas ng, ng COVID siguro. Uh, talaga pong buong family ko, naranasan po namin yung uh, simula sa asawa ko, sa anak ko, lahat sila, kasama ko sa bahay, pamangkin ko, lahat kami. Lahat sila talagang uh, nakaranas ng hindi makahinga, lalo na ang asawa ko naging severe. Tinanggihan kami sa apat na ospital na pinuntahan namin. Oh, yeah. Pero yun pa rin po, nagpasalamat kami dahil tinanggihan kami. Then, nang nasa bahay na kami, lahat kami, Uh, lahat sila parang hopeless na talaga kasi nga COVID eh. Pag sinabing COVID, lahat mamamatay na. Yun yung time na, na Delta pa yata ang ano nun. So, ako na lang po yung nag, uh, nagpalakas din sa, sa, sa isip ko kasi alam ko po na may sakit na nga ako tapos may COVID pa. Pero naniniwala ako na wala akong magagawa, pero may Panginoon na nandyan na malaki ang magagawa sa buhay namin. Amen, amen, amen. Oh, yes. Kaya isa po yun sa naging inspirasyon ko rin na ang magagawa ng Panginoon, ang nagpapalakas sa akin kasi alam ko po na may kaagapay din ako eh, sa katawan ko, unang-unang lalo na itong ozone. Kasi kung nagpa ako, baka nauna ako sa kanya. <laughs> Kasi yun po, hindi ko naman po inaano yung traditional na na kimo. Hindi ko naman po inaano yun. Pero kanya-kanya po tayo eh, ng pagtanggap sa sarili natin. At tayo po ang nakakaalam kung kaya ng sarili natin yun. Yes. At naniniwala ako lalo na sa doktora na na-inspire nai talaga ang bawat makausap mo na hindi hindi ka lang nangungubinse, kundi nai-inspire mo sila, nabibigyan mo ng buhay. Kumbaga na nagiging positibo ang pananaw. Yes, the, sila, the source of life si Lord yeah. pa rin. Ano? Pero ngayon, nasa maintenance phase ka oh, na. no? nagpapatuloy okay. ka. At dito consistent. po, talagang gusto ko rin pong pahalagahan ng mga pasyente. Kasi po, noong mga, uh, mga panahon din na yun, taon-taon akong umaakyat, pupunta doon sa Amerika para lang po din sa infusion ko. And I stayed there for three and a half month to finish my session kaya po yung gamutan na to talagang lifetime na pero andun po yung ano namin na uh, passion natin passion natin na matulungan po kayo at maalis sa ganung pagkakatayuan at magkaroon ng drive to to live more and to do more and to help more no yes, katulad na nangyari kay Sister Patricia imagine niyo talaga no talagang lahat tanggihan isa din naging passion ko po nung makita ko ang ospital dahil, dahil naka-line up talaga naman ng mga pasyente for chemotherapy dahil, dahil puno po talaga ng COVID cases kaya puro COVID ang ospital so ubi na lang talaga ah uh, maraming nangyayari no kaya parang na-burden din po ako see what the lord have done to you can you see the the white field you know white field no parang nakita ko sila parang kulay ano talaga white as is ano parang talagang they needed help so sino ba ako na hindi ano tumugon sa pagkakataon na yun ano, na binigay na challenges and now an opportunity for all the other patient to be able to decide no isa po pinapahalagahan ko din yung decision making din ng pasyente as yes, well as the family member to support the decision making of the patient kasi siya po yung tatanggap ng gamutan eh, no? po. pero i-respect po natin kung ano po yung desisyon ng pasyente na naintindihan niya kung ano yung gagawin sa kanya and I yes, hope po. you are mastering na, no? yes, mastering po. na. and then uh, passing it on to your family of how to stay healthy and well yung pong kailangan natin eh, no matter what the dumating sa mga environment natin, no? hindi uh, na tayo matatakot dahil alam natin na may sandata tayo at matibay na pangangatawan, no? hindi uh, natin katatakutan. Kasi sa katutak na nakapasok ng ozone sa iyo, kaya hindi makakapasok ang COVID. <laughs> And by the way, it's a good news also, no? May mga ano po rin po, may mga write-ups na rin po, no, for chronic COVID. But I'm not accepting the COVID cases yet. Um, I'm more concentrating on the cancer journey of the patients. And um, we have evidences and studies, scientific studies also, that COVID prolonged COVID cases are being treated now in Europe using the ozone therapy. And that's a big breaking news for all of those who have uh, uh, some problem with the COVID cases here in the Philippines. But yun nga, gusto ko po mag-concentrate sa case ko, katulad ng case ko po. Okay? So, it's a good news for everyone. So, thank yes, you so uh, much. And, and this is gonna be like a yearly, pag we are ano, still, ano, na, anniversary and it's really a thanksgiving natin sa isa't isa. Ano, sister? Yes, Pastor. And then we yes, thank, doctor, you and thank you and congratulations. <laughs> thank you din po, Pastor. Uh, and to branch. God be the glory, the glory for this celebration of the third year anniversary here in Ozomed, Bacoor Branch. To God be the glory po.